Hello! Welcome to a Pinay Journey in the Philippines. Yan, ika-11 araw sa Trusses and Roofing Installation. Yan si Kuya Victor. Tinapos niya maglagay ng panel board sa my porch. Yan, overtime siya today. It's already 5 p.m. here. Yan, siya na lang yung nagtrabaho. Grabe. Ang sipag ni Bitoy. Please subscribing. Kumusta ka dyan? Nag-isa lang siya. Wala siyang helper. Yan. Magdidilim na. Paano oy, square tube. Ambot, para asa na akong haibaw. Yo, Bitoy na kaibaw, na. Yan. Yo, tapusin mo maglagay ng panel board ngayon, yo. Imahan ng home nun, magbutang og panel board. Yan. So, bukas, maglalagay na siya ng gutter. Yan. So, silipin natin yung plastering dito sa loob. Yan. Nakapag umpisa na sila dito sa loob. Yan. Yan. Kapag umpisa na sila sa mga 1 month din bago matapos. Bitoy. Yan. Tatapusin daw niya maglagay ng panel board today para bukas gutter na naman yung ilalagay niya. Yan. So makulimlim ngayong araw na to. Walang ulan. Yan. Sana wag umulan. Bitaw, ayaw jud dali-dali kay na. Back job jud. Kung imong dali unyo. Back job. Yan. So sana bukas maganda ang panahon bukas para tuloy yung trabaho. Yan. Ito, may tubig dito sa loob. Bumabaha kahapon. Ulan. Yan, wala namang ulan today. Makulimlim lang. Yan. So, hindi talaga siya mainit. Yan, akyat tayo sa taas. Yan, ito yung itsura sa taas. Ang daming nakakalat. Yan. Yan siya, Bitoy. Tatapusin daw niya ngayon. Hanggang anong oras kayo? Hanggang anong oras ka? Mamaya konti. Maliwanag pumampod. Maliwanag ang buwan. Maliwanag ang buwan. Yan. So, tuloy-tuloy na jud ang trabaho niyo Bitoy kay ning abot na ang atop. Masang gitabunan ang mga gutter kay matulis, delikado pag may mga batang naglalaro. Yan. Lahi ang kanang kuan niya, kanang result niya ba pag pinturahan mo kuan gamit lang ang brush.
Maganda talaga yung in-order mo may kulay na. Yan, pero okay naman siya. Wala lang kasing cream na color, kaya white na lang. Yan, maganda din naman. So, okay lang yun. At least may color. Yan. Yan yung nag-rendering. Nalasing. Hindi nakapagtrabaho. Okay, please like, share, comments, and subscribe. And good evening to all.